Kaibigan, marami pa rin 'no kilala mahina uminom ng tubig. 'Di ba? Simpleng-simple lang tinuturo natin tapos magrereklamo maraming sakit, may UTI, masakit ang ulo. Ito po isa sa pinakamura at effective na gamutan natin, 'di ba? Simple lang, inum lang tayo ng maligam-gam na tubig. Tuturuan ko kayo kung paano pag-inom, anong sakit matutulungan libre po to, tubig lang to. Pwede pang mahirap at very effective, very easy gawin. Kahit kaninong doktor kayo magtanong, magtanong kayo sa specialist, sasabihin nila maganda talaga to, pampabuhay. Okay, yan ang kailangan natin. Parang halaman, oh, paano ba mabubuhay yung mga puno dyan? Simple lang eh, tubig eh. Diba? Pag walang tubig, patay yung halaman. Ganon din yung tao. Kailangan natin tubig kasi 70% water tayo. Kahit utak natin, 70% water. So, maraming benefits. At least, sampu ang matutulungan ng tubig. Tingnan nyo, ha? Number one, kung meron kayong sipon-sipon, may ubo, may sore throat, ba diba? may mga plema-plema, kahit sa bata na may sipon, papainumin mo lang maraming tubig. Magtanong kay sa pulmonologist, specialista sa baga sasabihin pag may plema kailangan maraming tubig para malabnaw yung plema pag madikit yung plema hindi mo mailalabas 'di ba dinuturo natin minsan magsuob kayo 'di ba steam inhalation ano ba steam inhalation tubig din yun eh 'di ba o minum ng maligamgam na tubig tubig din yun eh ah, pag may tonsil magmumog ng salt water 'di ba tubig din yun Nagnenebulize kayo, 'di ba? Nebulize uh, nebulizer. Uh, NSS nilalagay, tubig din 'yun eh. Lahat 'yan tubig. So uminom ng maraming tubig habang naliligo ng mainit, yung sauna pwede rin 'yan. 'Di ba? So sa sipon, sa ubo, as effective ang tubig kaysa sa mga ibang uh, mucolytic. So 'yan na, simple lang. Kung may lagnat, let's say may fever, may flu, may colds, ano pinaka-effective sa lagnat? Tubig din. ba? Diba? Bukod sa paracetamol, inom kayo ng tubig, maligam-gam na tubig. Pag ihi mo, bababa ang lagnat mo. Number two, ito, maraming kababayan natin hindi alam, tubig lang ang lunas eh. Masakit ang tiyan, di ba? Stomach problem, humihilab ang tiyan, hyperacidity, maasim, masakit hanggang dito, naninikip ang dibdib sa asim, may GERD, gastroesophageal reflux disease, may gastritis, maasim, baka kahit may ulcer, simple lang po. Yan to ginagawa ko lagi. Lagi ako may tubig. Iinom ako ng tubig, sabi ko nga, mga apat na lagok, one fourth glass, one half glass, every 15 to 30 minutes. Bakit? Para mahugasan yung acid. Ang problema sa mga taong may GERD, may gastritis, pag umakit yung acid na yan, masisira itong lalamuna natin. Masisira ang vocal cords. Vocal cords masisira. Kaya yung mga singer, maraming sikat na singer, nasira yung pagkanta nila. Hindi na sila makabirit sa GERD. Diba? Acidic. Tapos pag lumabas yung acid sa bibig, maasim. Masisira pa yung enamel natin. So, tubig lang ng tubig. Ha? Tubig ng tubig lang mababawasan yung acid, hindi magagasgas yung tiyan. At bukod sa tubig, siyempre, pag may guard, sabayan mo ng saging, regular na pagkain, di ba? Huwag lang masyadong busog. Every few hours yung kain pa konti-konti. So, basta stomach problem. Yung mga may premenstrual syndrome, masakit yan. Hot water, pero pwede sa labas. Di ba? pag gumihilab ang tiyan nyo, napakasakit, humihilab, di ba? Makabag, ano, hot water din eh. Kasi hot water, nakaka-relax ng muscle. Di ba? Muscle natin, nare-relax, hot bag. Eh. So, ang tiyan, nare-relax. Ako nga, nagkukumot pa ako sa tiyan. Pag makulo ang tiyan ko, pa nagtatae, makakalma ang tiyan. Okay? maligamgam gam na tubig, gusto nyo medyo hot, okay lang. Number three benefits ng hot water or kahit Simpleng tubig, constipation. Yung mga hindi makadumi. Bakit hindi makadumi? Bakit ang tigas-tigas ng dumi ang solid? Bakit? ba? Diba? Kasi kulang sa tubig. Kung marami kang tubig, di mas lalambot yun. Pero bukod sa tubig, sa constipation, sabayan mo ng maraming prutas, papaya, pakwan, peras, prune juice, grapes, tapos mga gulay na high fiber, yun din yan sa constipation. Pero, pag kumakain ka ng high fiber, hindi pwede walang tubig. Delikado. Okay? Delikado po. Let's say, uminom ng fiber supplement. Uminom ka ng fiber supplement, kumain ka ng maraming fiber, tapos hindi ka iinom ng tubig, maninigas yung fiber sa tiyan mo, baka magbara pa. Okay? Kaya pag high fiber kinakain mo, tubig, 8 to 12 glasses of water. Mas gusto ko nga 12 glasses of water. Pero ang pag-inom, spacing mo buong araw. Kaya nga paggising sa umaga, ako minom ako warm water. ah madaling araw. Pag ako ng mga 3 a.m., pag iihi ako 3 a.m., inom na ako sa basong tubig. Pag ko na 6 a.m., inom na ako sa basong tubig. Kaya pag sa umaga, hindi na ganun kadilaw kapanghi yung ihi. Kasi, Ayoko magka-kidney stones. Nagka-kidney stones na tayo. Uh, so, yan na One, sa mga lahat ng pulmonary problem. Second, lahat ng stomach problem. Three, sa constipation. Sa puto. Number four, sa utak. Very important ang tubig sa utak. Yung mga batang hindi makasagot. Imbis na paluin mo ng paluin yung kamay, paluin mo yung puwet. Huwag mo nga papaluin eh. Painumin mo ng tubig. Pag tao na dehydrate, let's say, na heat stroke, na dehydrate, ano unang papalpak? Yung utak ang unang papalpak. Hindi na makafocus, hindi na makasagot, hindi na makatrabaho. Yung utak ang unang uh, nawawala, humihina ang function pag dehydrated. ba? Diba? Ano ang migraine? Migraine, isang kulang lang sa tubig yan eh. Headache, masakit ulo, kulang lang sa tubig yan. Dehydrated yan. So more water nagbo-boost ng brain activity and reduce ang anxiety, 'di ba? ang tubig, 'di ba? Pag nervyos, inom ka lang ng tubig. 'Di ba? So drinking water good for the brain kasi 70% tubig share. Eh. Pag kulang sa tubig, yung mga neurons mo hindi gagalaw, 'di ba? May turo pa nga yung mga ob ni, dagdag ko lang ha, side lang, yung mga hindi ma hindi makabuntis na lalaki hindi makabuntis na lalaki, inom daw ng maraming tubig. Kasi gusto mo yung semilya, wag din masyado malapot. Gusto mo malabnaw yung semilya para makalangoy papunta doon sa egg cell, di ba? So, tubig lang. Actually, lahat ng sakit, may maiikot ko dito. Eh. Hindi nyo lang ginagawa. So, sayang, libre. Sabi niya, wala tayong pera pang bilhin ng gamot. Wala tayong pera pang lab test wala tayong pera pang opera. Ito na nga ay eh, tubig na lang tinuturo. Kaya nga mapapainom ka ng tubig dito. Number five, yung gusto gumanda, 'di ba? Bakit ang dry-dry ng skin, 'di ba? Bakit lumulubog 'yung mata, dehydrated 'yan. Yung mga nagtatae, 'di ba? Pa nagtatae, ano? Tubig, 'di ba? Ang kailangan mo. So pag nagtatae na dehydrate ka, lulubog 'yung mga mata mo hindi maganda. Gusto mo malambot siya. Para malambot siya, kailangan well hydrated ka. Tingnan mo yung mga halaman, yung mga dahon. Huwag mo diligan. Ano mangyayari siya? Kulubot. Pag diniligan mo ang pinuno mo ng tubig, yung mga bamboo, ang ganda ng halaman. Ganon din yung tao. Kaya nga, pag ang tao hindi uminom ng tubig, three days patay na. ba diba? Three days na mamatay ang tao without water. Pero, Basta may tubig, kahit hindi ka kumain, mabubuhay ka pa 40 days. Diba? Yan ang ginawa ni Jesus, diba? 40 days. nag pero uminom siya ng tubig. Kaya kaya niya 40 days. Kaya tubig talaga pampabuhay. So number five, good for skin, good for hydration. Kailangan yan para makaperform yung mga enzymes natin sa katawan. Number six, ito pinakamagandang style sa tubig. Uh, ano itong ano number six? Pampapayat. Bibili pa tayo ng mamahaling pampapayat. Simple na pampapayat. Bakit? Bago ka kumain, uminom ka ng dalawang basong tubig. ba? Diba? So, ang tiyan kasi natin, may capacity lang yan eh. Pag nilagyan mo na siya ng dalawang basong tubig or uminom ka ng mainit na sabaw, isang tasang sabaw, eh medyo may laman na yung tiyan mo. ba? Diba? Medyo busog ka na. So, pag medyo busog ka na, ah uh, hindi ka na makakain ng marami. Mas konti makakain mo kasi nalagyan mo na ng warm water. Okay? Ba't gusto natin warm water? Explain ko na sa inyo. si singet ko na. Tingnan nyo sa Japan. Ba't lahat sila warm tea? Di ba? Tingnan mo sa India o sa China. Lahat warm tea. Kasi nga kahit sa Eastern medicine, maganda ang warm. Mainit kahit konting tsa. Usually, tubig lang naman yun eh. Konting tsa lang eh. So, Warm water, alam nila maganda sa tiyan, maganda sa katawan. Pangtunaw ba ng taba? Ah, hindi ko sure kung ng taba. Eh. Medyo over na yon. Pero who knows, di ba? Basta warm water. Number seven. Number six, weight loss. Number seven, maganda ang tubig sa puso. O oh, ako po, cardiologist. Puso and circulation, di ba? Maraming tubig, good for brain circulation, good for heart circulation. Plus, sabayan mo ng exercise, di ba? Lakad-lakad. Habang nag-exercise, dapat dagdag tubig. Bawat one hour na lakad mo, isa o dalawang basong tubig, dagdag pa kasi pinawisan ka eh. Alam nyo to, kahit sa mga kapwa kong cardiologist, may bagong pag-aaral uh, bago na to siguro, last year lang. Nakita nila, yung taong dehydrated, sila nagkaka-heart failure. Baliktad, 'Di diba, sa heart failure may manas ayaw nga natin bigyan ng tubig kasi manas na. Pero nakita nila yung mga taong kulang sa tubig nung wala pa silang sakit, sila ang humihina ang puso. Uh, hindi nila ma-explain bakit pero naisip nila pag ang tao dehydrated, hirap yung katawan. 'Di ba? Kulang sa tubig eh. So laging hirap yung katawan, nahirapan yung puso, sabi na ng puso, pinahirapan mo ako. Di mag-heart failure na lang ako. Mag-heart disease na lang ako. So, para hindi mag-heart failure, kailangan kompleto sa tubig. Okay? Number eight, the most important sa lahat. Uh, Pag-inom ng tubig, ito talaga number one. Actually, number one. Number eight, kung mahal nyo ang kidneys nyo, takot tayo sa dialysis. Takot tayo sa kidney transplant. Takot tayo sa UTI. Bato sa bato wala na talagang sagot tubig lang. di ba? Ako, nagka-UTI na ako. Sobra-sobra sakit. Si Dr. Alisa, na UTI na yun. Nung nasa PGH ako, na UTI ako. Kasi, ah, hindi pala UTI. UTI at kidney stones. Kasi hindi nga ako may Gusto ko ikutin yung mga pasyente na mabilis. So, misa pupunta pa ako sa CR. Natatagalan ako. So, matipid ako minum ng tubig. Mali. Nag-kidney stones. Sobra sakit ang kidney stone. Grabe mapapaiya uh, mapapaiyak ka. Para kang dumudumi ng hindi dumudumi. Yung pala naipit na yung bato. So, anong solusyon? Tubig lang. Inom ka 12 glasses up to 16 glasses of water. Ah. Maximum po natin 16 glasses. Huwag na kayo lumampas. Gusto ko maraming tubig pero hanggang 16 lang. Kasi lapas 16 glasses, baka lumab na masyado. Problema natin, hyponatremia, hindi rin maganda. Hanggang 16, i-balance mo. Okay? On the average. So, kidney, uh, UTI. Kung may UTI, tubig lang. Matanggal yung bakteriya, gasan mo. May prostate problem, prostate and UTI, prostatitis, tubig din. Diba? O lahat. Malaking tulong siya, hindi siya makakasama. Sa 99.9% ng tao. Yung mga malapit na mag-kidney failure. Ang kidney failure kasi stage 1 to stage 5. Pag kidney failure stage 5 na, talagang hindi na umiihi, magdadialysis na, eh hindi ka na papainumin, papainumin ng tubig. Paano? I-hospital na eh. Diba? Iba yun eh, dulong-dulo. Pero yung kidney failure, kidney disease na maaga pa, yung stage 1, stage 2, stage 3, yung medyo mataas pa lang yung creatinine konti. Siguro creatinine yung mga 2, mga ganun lang. O dun sa isang number, kung mga 150, 200, sasabihin ng nephrologist nyo, inum ka maraming tubig, 3 liters a day. Habang umiihi pa yung may kidney disease, gusto mo inom siya ng inom para sinusubukang mailabas pa, <coughs> maibaba pa yung creatinine. So, paano mabababa? Pinipilit mo pa i-flush eh. Kasi nasisira na yung kidneys eh. Di ba? Nagbabara na. But nasira kinis, diabetes, uh, high blood, ni uminom ng tubig. So, pinipilit mo pa uminom tubig din na solusyon. Kaya takot tayo masira ang kidneys, uminom na kaya ng tubig, walang sisihan. Okay, napanood nyo na to. Detox din. Detox. Gusto mo ng detox? Eastern medicine, tubig din naman eh. Kahit ano, i-detox ide siya. Hindi ko sila sabi magic lahat. Pero the point is, wala naman masama. Yan din naman gusto ng pulmonologist. Tubig. Cardiologist, tubig, oh, ba? Diba? Nephrology tubig lat. Derma, tubig din naman, di ba? Okay? Panlaban sa infection, kailangan hydrated ka, di ba? Number nine, benefit, ito, sa mga muscle pain, di ba? Yung mga sobrang exercise, sobrang jogging, di ba? Nag-exercise, nagmamaraton, tubig kailangan nyo. Pero baka hindi lang tubig, kailangan nyo siguro sports drink kung talagang nag-exercise. Plus tubig. Yung mga nagbabaksing, yung mga nasisira yung muscle, nabubugbog. Yung mga, yung mga taekwondo, yung mga may muscle injury, tubig kailangan nyo. Uh, lalo na yung, diba, minsan na may nababalita, hazing, nahihazing. Oo, uh, bawal yun, di ba? Ayaw natin. May namamatay sa hazing. Ba't namamatay sa hazing? Nagkulang ng tubig. Pag nag-hazing kasi, pag pinadal ang mga hita, madudurog yung muscle. Pag nadurog yung muscle, muscle protein yun eh. Magbabara sa kidney, ang sakit doon, rhabdomyolysis. Rhabdomyolysis, yung protein na dinurog sa muscle, sa kakapalo o sa kakaboxing, pwede rin yan. Pag boxingero, ah, magbabara sa kidney. Paano natin maiiwasan? bago kayong magpabugbog o binom ka ng maraming tubig, tatlo, apat na baso, para pag lumabas yung mga durug-durug, maipupush pa ng kidney. Baka mabuhay pa. Uh, kahit yung mga nagpapakontrast dye, yung mga contrast dye sa hospital, tubig din, hinahydrate namin. Eh. Nilalagyan ng suero, eh, hydrate, para ipush out. Eh. May gawain pa nga kami dati eh, sa mga kidney disease. Ito, pang doktor lang to lalagyan namin maraming tubig sa suwero. Tapos, bibigyan ng Lasix, Furosemite, pampaihi. Oh. Lagay ng tubig, pampaihi. Lagay ng tubig, pampaihi. Pinipilit mo, ilabas. ba? Diba? So, ito, habang wala pa tayong sakit, inom na tayo ng tubig. Ha? Doktor na yon. Pero ang point ko, the principle is the same. Yung mga may muscle pain, ba? Diba? Hot bag, pwede rin. Diba? Muscle pain, pwede rin. Increases blood flow to the tissues. Number 10, ito, favorite nyo, nervous stress. di ba? Diba? Anong gagawin pag nervous stress? Uminom ka na lang ng tubig, tapos punta ka sa banyo, pag iihi ka. Kaya nga tinawag na rest room, di ba? Diba? Pamparest, pamparelax pampa room, eh, dun sa favorite cubicle nyo sa kubeta. Pag umihi, nare-relax tayo, ba? Diba? Anti-stress, hot water. Bago matulog, pwede hot water din, ba? Diba? Relax, pampakalma. Calmness, satisfaction, positive emotion. Gusto nyo pa mas maganda, gawin yung konting green tea. Gusto nyo mas maayos pa, lagyan mo ng chamomile tea. O mamaya, ituturo ko, turmeric tea. Kailan lang yung turmeric, depende sa inyo. Eh. May turmeric na ng tiyan. So, depende. Basta konting lasa o lemon water na hot. Diba? So, hot water, mas maganda sa tiyan. Number 10, stress, anxiety, sleep. Actually, yan ang 10 benefits. Pero marami pa maidadagdag eh. Number 11, lagnat, 'di ba? O pag may lagnat, may sakit, Minum ka maraming tubig. Walang pera, walang pampagamot, walang pampadoktor, masama pakiramdam, na COVID, na ang ka-problema, Inum ka maraming tubig. May pulmonya, kailangan mo rin ng tubig. 'di ba? So pero dagdag pa 'yung ibang home remedy, hinga malalim, magsuob ka pa, 'di ba? Para lumabnow 'yung plema, hindi naman po bawal. Oo. Ah, uh, bawal daw kasi baka makahawa sa iba. Dito ka lang mag-isa. Number 12, prostate problem. Tubig din. Okay din yan. Kasi yung mga may prostate ng mga lalaki, ano rin eh, uh, UTI din na problema niya eh. Ayaw natin magdami yung bakterya sa sa pantog ihugasan mo. Number, meron pa ako dagdag. Number 13, uric acid. Oh, may gout. Ano gamot sa gout? Tubig. Hindi <laughs> nyo alam, gamot sa gout, tubig. Uminom ka ng maraming tubig para ma-wash out yung uric acid. Pero dadagdagan mo rin siyempre ng bawas karne, bawas laman loob, bawas alak. Inom ka ng allopurinol or febuxostat, Pero tubig pa rin pang hugas ng uric acid. Pag kidney stones, yun yung pang banat natin. So, ang dami talagang benefits ng tubig. Dapat clean water, syempre. Ano ang side effect? Eh, wag lang sobrang init, di ba? Pero may tao, kaya nang mainit eh. Kasing init ng kaya nila. baka mapaso ka, di maligam na tubig. Sabi ko, hanggang 16 glasses a day lang. Uh, wag sa so sobra. Malinis na tubig, wag kang kukuha ng uh, hindi malinis. Alam niyo kahit anong sakit, let's say may cancer, may malalang sakit. Syempre hindi naman gamutan tubig sa cancer, pero ayaw mo lagi dehydrated ka. Yung mga may edad ha? yung mga above 50, above 60 years old, mahina na yung uhaw nila. Hindi na sila nauuhaw. Kaya 'wag mo sabihin hindi ako nauuhaw, hindi ako iinom eh tingnan mo yung kulay ng ihi mo. Pag ang kulay ng ihi mo, dark, inom ka na ng tubig. Yung mga lagi naka-aircon, lagi naka-aircon, hindi nauuhaw eh. Diba? Pero pag umihi sila, ang dilaw-dilaw. Kaya kailangan mo ng tubig doon. Okay? Sino ang bawal uminom ng maraming tubig? Bihirang-bihira lang. Yung may heart failure siguro, yung talagang manas na manas na, o babawasan yung tubig. Pero bihira yon Yung doktor, halata naman, maga yun eh. Gagamutin yung puso. Kidney failure, yung hindi na umiihi, magdadialysis na, siguro babawasan yung tubig. Pero otherwise, sa 99.9% ng tao, pwede ang tubig. Sabi ko, mapapainom kayo ng tubig eh. Ang daming benefit. Lalo na nung mga panahon ng mga may gera, may gulo, walang pera, recession. Walang doktor, walang mapuntahan, tubig lang. Eh. Yun na lang iniinom nila. Ina-adjust nila kung gano'ng karami. Like pag sa ulcer, pa konti-konti, a few para mahugasan. Diba? So, sa umaga, sa so may kidney stones. Pag may kidney stones, kahit sa gabi, iinom eh. Kasi pwede magbuo yung kidney stones sa gabi. Eh. So, meron lang timing din eh. Tapos sa akin, warm water is better kung malamig ang panahon, mainit ang panahon, okay lang ang warm water. Kung gusto nyo malamig, wala namang kaso. Kung bata ka, nag-exercise ka, gusto mo malamig, okay lang naman. Pero yung warm is maganda. Hindi lang warm water na iniinom, marami pang pa benefit niya. Warm water sa tiyan, yung hot bag. ba? Diba? Masakit ang muscle, warm din. Maligo, sauna, warm din. Lahat yan nakakatulong. Kasi tubig nagpapabuhay sa atin. So, share po natin sa mga kaibigan nating matigas ang ulo na malungkot sa buhay. Sabi, ay, hindi ko kaya magpa-check up, walang pera, libre na nga eh. Diba? So, bukod dito sa tubig, dagdagan mo pa ng ibang home remedies depende dun sa sakit. Search nyo na lang po. Salamat po. God bless. Sana nakatulong to para healthy tayong lahat.